ang Panginoon. Amen? Praise God. Okay? So, ang mga friends natin ng Asia, i-showcase natin ang sa pamamagitan ng SEA Games na ito. Medyo iniismirela tayo dahil ang mga kapitbahay na sa Asia mayayaman, di ba? Pero tayo mahirap. Pero ano lang yan, dumadaan lang tayo sa stage na yan. Yayaman ang Pilipinas! Amen! Yan ang destiny natin. You should shine back for God. Okay? Maputo lang talaga yung mga national sins din natin. May mga national sins din tayo. Corruption, injustice, di ba? Tsaka yung isa, yung idol worship. No? Worship tayo ng worship sa mga idols. Minsan gawa ng kamay o mga tao, wino-worship natin. Doon na napupunta. Kasi that's a national sin, sabi po sa Biblia. Kaya yung poverty ay mahirap makaalis, no? Kasi nga sa mga national. Pero gayon dumadami na po yung mga Bible reading Christians at nakikita natin mga katotohanan at sumusunod tayo sa Diyos, okay? May agenda ang Panginoon para sa atin at patuloy tayong lalapit sa Diyos ng Biblia bilang isang bansa. Okay? Alam niyo ang Biblia ngayon, ang dami-dami pong bumibili ng Biblia. Praise God, nauubusan ang mga bookstores. Palakpakan natin ang Panginoon. You know, we're very close to revival. Revival is the time when people are looking for God. Naghahanap sila ng Diyos. Yung totoong Diyos na sumasagot talaga sa kanilang panalangin, yung nakakapag-relate sila. Okay? So, kung lahat tayo lalapit sa Diyos, ang Biblia bilang isang bansa, ibabalik niya ang ating dangal. Yung pag nawala sa atin. Pero God will be bringing up yung dangal po sa ating bansa. We pray that there will be no corruption sa budget. Example po ng allocation ng ating SEA Games. We will pray. Kung may mga corruption na, e-expose agad ng Lord. Amen? Kasi hindi makaka-flow talaga yung bansa natin kung maraming corruption. Okay, so yung fencing work, sabi po ni Lenny na binigay niya sa akin, ang fencing work team at ang buong national team at mga coaches, ay naririto po sila iba sa mga coaches. Yung head coach nila, si Rolando Canlas, andito pala. Rolando, wow! Welcome, welcome! Thank you, Lord. Okay, yung Philippine national team under the Philippine Fencing Association. Okay, yung competition at 30th Southeast Asian Games. Andito rin ang workforce team in fencing, si Sally Aromburo. Sally? Hi, Sally. Si Wendy Mendoza. Wendy? Ayan, si Wendy. And of course, si JJ. Ayan, sana si Hi, JJ. Okay, so, you know, binibigyan natin sila ng moral support. Amen po ba? No? At syempre, magsasupport talaga sa kanila dahil they came here, they humbled themselves. Diba sabi, Lord, tulungan mo kami, tutulungan sila ng Panginoon. Amen? Praise God! Hallelujah! Hallelujah! So, ipagpe-pray po natin sila. Okay, with God, nothing is impossible. So, Lord, we pray that you will bless our national team as they compete in 12 different events, Lord, men and women, 6 individual events and 6 team events. Lord, thank you. Lord, ngayon pa lang, nagpapasalamat na kami for 12 gold medals, Lord. Hallelujah! Hallelujah! Thank you, Lord. Lord, we dream big because you're a big God, Lord. We ask big things, Lord, because you're a big God. Salamat, Lord, sa 12 gintong medalya, Panginoon, na dadali ng aming fencing team, Lord. Hallelujah. And Father, we pray, Lord, for physical and supernatural strength, oh God, Lord. Give them physical strength, Lord. Supernatural strength, alertness, oh God. Pwede bang tumayo kayo, ang team natin? Lahat po ng mga kasama sa team. Hallelujah. And let's extend our hands to them. Hallelujah. Father, we pray for physical and supernatural strength, oh God. Alertness, oh God. Focus, oh God. Father, we also pray for good vision, Lord. Lord, makikita nila ang mga galaw ng kaaway, competition nila, Panginoon. Father, we pray for faith, Lord, that their faith will arise, oh God, Lord. And Father, we pray for provision, oh God. Father, we thank you, Lord, for peace in their hearts, Lord. Di sila matatakot, Panginoon, sa pag-compete, Panginoon. Di sila nanenervyosen, Panginoon. Lord, there will be presence of mind, oh God, all the time, Panginoon. And Father, let your love flow, Lord, sa kanilang mga puso, Panginoon, oh God. Lord, that they will be doing this thing for your glory and for the glory of our nation, oh God. Lord, we thank you. In Jesus' name, amen. Amen. Hallelujah. Thank you. Thank you. Marami pong salamat. Makakaupo na po kayo. Glory to God.
Amen. Sana makabalik kayo dito. Thanksgiving naman. Amen. Palakpakan natin si Lord. Hallelujah! Praise God. Thank you, Lord. So, sa umagang ito, since malapit-lapit na rin po ang Pasko, this is the last week of November. Pasalamat tayo sa lahat ng mga nangyari nitong November, na-accomplish natin at naririto tayo, nagpapasalamat sa Panginoon. So, matutunghayan natin ang tunay na layunin ng Kapaskuhan. Kasi kailangan po alam natin to, dahil kundi commercialized lang ang Pasko. Tama po ba? No, parang aligagana tayo no, sa mga shopping natin, niisip din natin sino magbibigay sa atin, may bonus ba o wala, di ba? Parang yun, no? Parang aligaga. Maraming tao malungkot tuwing Pasko. Dahil sabi nila, malamig ang Pasko, di ba? Pero hindi, pagkasama mo ang Panginoon, hindi ka man lalamig. Amen! Palakpakan po natin si Lord. Thank you, Lord. Malaman natin ang layunin ng Kapaskuhan at tignan natin sa pamamagitan ng pananaw ni Angel Gabriel. Okay, si Angel Gabriel. Angel Gabriel is a messenger of God, no? Merong archangel si Michael, yun ang talagang lumalaban, di ba? Okay, and then si Gabriel naman, siya nagbibigay ng mga balita, okay? Kanang kamay din siya ng Lord sa kanyang puwersa, okay, na nagbibigay ng mga balita sa mga tao. Okay, so si Gabriel ay may kaalaman tungkol sa Pasko na minsan na-overlook natin. Apat na beses po siyang nabanggit sa Biblia, the angel Gabriel. Apat na beses siyang nabanggit. Yung una ay napakita siya kay Daniel, okay, dun sa chapter 8 ng Daniel. At pinakita ni Gabriel kay Daniel yung end times, yung panahon na pagbabalik na muli ng Panginoon. Pinakita niya yon kay Daniel, pero hindi po yan ang topic natin ngayon. Okay? Pangalawa, sa chapter 9 ng Daniel, ito po yung panahon na nagbabasa si Daniel ng mga ulat ni Jeremiah, okay? Yung scrolls ni Jeremiah, binabasa po ni Daniel yun. Ha? At napagtanto ni Daniel ang paglaya ng mga Israelita nung time niya because they were in captivity. Okay, naalipin sila, okay? Ay darating na, no? So, nagpray po ng mabuti si Daniel, marubdob ang kanyang panalangin, no? Na talagang lumaya na sila, magkaroon sila ng mabuting mga kabuhayan, magkaroon sila ng kaalaman tungkol sa Panginoon. At habang siya'y nananalangin, nagpakita si Angel Gabriel upang bigyan siya ng kaunawaan. Tignan po natin yan sa Daniel chapter 9, verses 21 and 25. Okay? Sige, basahin po natin. Yes, while I was speaking in prayer, the man Gabriel, whom I've seen in the vision at the beginning, being caused to fly swiftly, reached me about the time of the evening offering. At habang nananalangin ako, mabilis na lumipad papunta sa akin si Gabriel at nakita ko noon sa aking pangitain. Oras iyon ng panghapong panghahandog. And in verse 25, know therefore, ang sabi sa kanya ni Gabriel, know therefore and understand that from the going forth of the command to restore and build Jerusalem until Messiah the Prince, there shall be 7 weeks and 62 weeks and the street shall be built again the wall even in troublesome times. Dapat mong malaman at maintindihan na mula sa panahong inutos na muling itayo ang Jerusalem hanggang sa pagdating ng pinunong hinirang ng Diyos ay lilipas muna ang 49 na taon at sa loob ng 434 na taon ay muling itatayo ang Jerusalem na may mga plaza at tanggulan. Magiging magulo ang panahon na iyon. Okay? So sa chapter 9, kinausap no, ni Gabriel si Daniel kung kailan darating ang Messiah o tagapagligtas na pangako ng Diyos. And we're just praying for Messiah kasi yung time na yun, grabe po ang gulo nila na alipin sila, di ba? Nagkawasak-wasak yung kanilang mga pamilya, yung mga walls nila, wasak-wasak. Eh, yung walls yun ang protection ng isang city. Amen po ba? Pag walang walls yung mga kalaban, kahit ano, punta ng punta, di ba, pasok ng pasok. Okay, so, yun po, nanalangin talaga si Gabriel, at dumating po si Daniel, at dumating si Gabriel, at sinabi niya, ang Messiah ay darating na. Amen. Okay, so kasabay nito, pagkatapos mag-umpisa ang pagtatayo ulit ng Jerusalem,
Nasa loob ng 40 taon at 434 years more ay tatayo ang Jerusalem sa may plaza at yun din ang pagdating ng kanilang Messiah o tagapagligtas. Amen. Ang bawat linggo po sa mga Hudyo or linggo or week ay nagre-represent ng isang taon. Okay? Ang mga Hudyo ay ginugrupo nila ang mga taon sa pito. So, pito-pito, di ba? Tuwing 7 years, isang grupo po yun. 7, 7, 7. Okay? They count by 7. Sa bawat 7 taon ay Sabbath. Yung ika-7 taon, hindi sila nagtatanim doon, hindi sila nagtatrabaho masyado doon. Amen? Hindi nila, sila, agriculture kasi po sila, kagaya natin. Hindi sila nagtatanim, no? Pinapag-rest nila yung lupain. At sabi po ng ibang agriculturalist, tama daw po yun eh. Yung tanim ka ng tanim, isa nauubos din yung nutrients dun sa lupa, no? Ngayon, kung nilalagay mo naman puro fertilizer, nalalaso naman. Tama po ba? So, ang galing nga nung kanilang revelation, on the 6th year, hanggang dun lang sila nagtatanim. At usually, yung ani nila, doble tuwing ika-anim na taon. And on the 7th year, ay nagre-rest po sila at hindi sila nagtatanim. Amen. Ang tawag nila dito ay Sabbath of Weeks. No, ang weeks ay years po sa kanila. Okay, so 7 weeks represent 49 years. And 62 weeks represent 434 years na minensyo ni Angel Gabriel. Very interesting. No? Gabriel gave Daniel a time frame. Binigyan ni Gabriel si Daniel ng time frame sa panahong itatayo na ulit ang Jerusalem, dito ipanganganak ang inyong Messiah. At this is not coincidence. Nangyari nga po yun. Yung time na yun, doon po pinanganak ang Messiah na kilala natin ngayon. Walang iba kundi ang ating Panginoong Heso Kristo. Amen? Praise God. So, as you trace that, you can prove historically, no? Kung magtsatsaga kayo, babasahin niyo at kukwentahin niyo yan, yun nga po yung time when the Lord Jesus was born. Amen. You know, God knows the end from the beginning. Alam na ng Diyos ang mangyayari. Sa una pa lang, alam niya ang the end. Amen! Hallelujah. Kasi tayo, alam lang natin, umpisa, gitna. Di ba? Minsan din natin alam yung katapusan. Pero ang Diyos, alam na niya yung katapusan. From the beginning pa lang, alam na ng Lord ang mangyayari. Amen! Thank you, Lord. So, He revealed the birth of the Messiah with such accuracy. So, Daniel chapter 9, Daniel 9:26. And after the 62 weeks, Messiah shall be cut off. Message pa to ni Gabriel kay Daniel. But not for himself. And the people of the prince who is come shall destroy the city and the sanctuary. The end of it all will be a flood, and till the end of the war, desolations are determined. Pagkatapos ng 434 na taon, papatayin ang pinunong hinirang ng Diyos at walang tutulong sa kanya. Darating ang isang hari at sisirain ang mga tauhan niya ang bayan at ang templo. At ayon sa tinakda ng Diyos, ang pagwasak at digmaan ay magpapatuloy hanggang sa katapusan. Ang katapusan ay darating na parang baha. Okay, so ito yung sinabi ni Gabriel. Sabi niya, Messiah shall be cut off. Hindi maintindihan ni Gabriel yun, ano? Anong mensahe yun? Messiah will be cut off. So in Daniel 10, ang ginawa po ni Daniel, nasa chapter 10 kung babasahin nyo, Daniel went on a Daniel's fast. Nag-fasting siya. Ngayon, uso na po yan, di ba, sa mga nagpapapayat, di ba? Nagdi-Daniel fast. Hindi sila kumakain except vegetables and water. 21 days, tama ba, Principal Cynthia? Okay. Nag-Daniel's fast po siya. No? At nag-lose nga siya. Puntahan ho siya, kausapin niyo po. Okay? So, you know, nag-fasting siya. Na nag-fasting siya para maintindihan niya yung sinabi ni Gabriel. Anong ibig sabihin ng cut-off? Wala siyang idea kung ano po yun, yung sinabi sa kanya na magkakaroon ng cut-off. Okay? So, 21 days, nag-fasting siya.
Thank you, Lord. Sa Hebrew, sa lengguwahe po ng Hebrew, ang cut off, it means cutting into two. Kasi matalas na patalim o mga pang sibak siguro, di ba? Pinuputol sa paghahati sa dalawa ang isang animal na ginagawa nilang offering. Yung time na yon ng offering po nila, nag-offer sila ng mga goats, ng mga lambs, cows, di ba? Ino-offer po. Ngayon, naka-corn beef na tayo. Pero noon po ay ino-offer nila yon, yung mga animal na yon ay ino-offer nila sa Panginoon. Kasi doon po sila gumagawa ng covenant o pakikipagtipan sa Diyos. May dugo na tumutulo. Hello? Amen. The covenant was made by cutting the animal into two. Okay? Yun ang animal sacrifice nila. At yung dalawang parties na gumagawa ng covenant, kasi noon hindi pa usong kontrata, ewan ko ba, baka wala pang lawyers noon. Okay? Pag may kontrata sila, gumagawa sila ng covenant, umiikot sila dun sa hinati nilang sacrifice, umiikot sila at pumupunta sila sa gitna at umiikot ng paganon, tapos umiikot sila parang sign of infinity. Ang ibig sabihin, walang tatalikod sa covenant na ito. Amen? So, yung ginagawa po nila yun, ano? So, at sila ay nagiging tapat sa covenant. Kasi, pag hindi sila naging tapat sa covenant, yung mga sumpa dumadating sa buhay nila. You know that marriage is a covenant? Na yung ating pong kasalan, ito ba isang covenant? So, huwag kayong magmamadali na oo ka na lang, magsasabi ko, I do. Yung pala, yung you'll never do. hindi tayo magiging tapat sa mga sinabi natin doon. Hindi po maganda yon. Hello? Amen. That's a covenant. It's a covenant of marriage. Amen. Andito ba si Brother Go? Ikakasal na yan sa end of the month. God bless you and congratulations. Amen. So, yung covenant po ay talagang sinasadibdib nila yon. Because our God is a covenant-keeping God. Yung ginawa ni Jesus Christ on the cross of Calvary is a covenant between God and man. Doon po ay tumulo din yung kanyang dugo. Amen. He was the sacrificial lamb, the lamb of God who takes away the sins of the world. Maliwanag po ba? So yun po, no, iniikot nila yon at nangangako sila sa mga bagay na iyan. Cut off. So, andun pa rin yung mensahe that he will be cut off. Pero syempre, alam na natin yan ngayon. Nangyari na po yan sa cross of Calvary. So, Daniel was saying that the Messiah will come and he will be killed like a sacrifice animal of the covenant. Pagkatapos po nun, Gabriel left. Umalis na si Gabriel. Okay? At hindi na siya nakita muli sa history. Until Luke chapter 1. Okay? Luke chapter 1, bumalik po si Gabriel. Okay? Tignan po natin sa Luke chapter 1 verses sa New Testament na po ito. Okay? Verses 5 to 15. Napakaganda pong magbasa ng Bible. Amen po ba? Actually, yung Biblia po is a manual of life. Nandito yung mga ordinansa para sa ating buhay. Kahit ang talitalino mo, di ba? Ang dami mong alam. Pero pag wala kang alam sa salita ng Diyos, medyo lugi tayo doon. Kasi nandun po ang mga pangako ng Diyos. Nandun po yung ginawa niyang mga pagpapala para sa atin. There are more than 4,000 promises of God in the Bible. Amen? So, kung ako sa inyo, I'll start reading the Bible. Mas maganda nga minimeditate natin yan everyday kaysa puro Facebook na lang binabasa natin. Why don't you read the book? The book itself. Amen? Praise God. Okay, so, naroon po, ano? Sa Luke chapter 1, yung puling pagpapakita ni Angel Gabriel. Luke chapter 1, verses 5 to 15. There was, in the days of Herod, the king of Judea, a certain priest named Zacharias, of the division of Abijah. His wife was the daughters of Aaron, and her name was Elizabeth. And they were both righteous before God, walking in all the commandments and ordinances of the Lord, blameless. But they had no child, because Elizabeth was barren, and they were both well and advanced in years. So it was that while he was serving as priest
before God in the order of his division, according to the custom of the priesthood. His lot fell to burn incense when he went into the temple of the Lord. And the whole multitude of people was praying outside at the hour of incense. Then an angel of the Lord appeared to him, standing on the right side of the altar of incense. And when Zacharias saw him, he was troubled, and fear fell upon him. But the angel said to him, "Do not be afraid, Zacharias, for your prayer is heard. And your wife Elizabeth will bear you a son, and you shall call his name John." Okay? For he will be, and you will have joy and gladness, and many will rejoice at his birth. For he will be great in the sight of the Lord, and you shall drink neither wine nor strong drink. He will also be filled with the Holy Spirit, even from his mother's womb. He will also go before him in the spirit and power of Elijah, to turn the hearts of the fathers to the children, and the disobedient to the wisdom of the just, to make ready a people prepared for the Lord. And Zacharias said to the angel, "How shall I know this? For I am an old man, and my wife is well advanced in years." And the angel answered and said to him, "I am Gabriel, who stands in the presence of God, and was sent to speak to you and bring you this glad tidings. But behold, you will be mute and not able to speak until the day these things take place, because you did not believe my words, which will be fulfilled in their own time." So nandun po si Zacharias, busy, nagagawa ng mga offerings niya sa Panginoon. At siya at ang kanyang asawa na si Elizabeth, nagpe-pray sila para magkaroon sila ng anak. Alam nilang medyo thunders na sila, di ba? May edad na sila. Kaya nagpe-pray talaga silang maigi, "Lord, bigyan niyo po kami ng anak." Lo and behold, dumating si Gabriel at sinabi niya, "Meron ako magandang balita sa iyo, Zacharias. Magkakaanak na kayo." Amen? Praise God. Hallelujah. So si Zacharias, parang namewang pa at sinabi, "Bigyan mo nga ako ng tanda. Anong tandang mabibigay mo sa akin? Parang imposible naman yung sinasabi mo. Bigay mo sa akin ng tanda." Imagine in the face of the flashing glory of the angel. Di ba? Ganun pa ang kanyang attitude. Parang nag-challenge pa siya, di ba? Kaya sabi ni, alam niyo yung mga angel, binigyan din sila ng latitude ng Lord, binigyan sila ng, you know, kapangyarihan ng Diyos na i-evaluate yung mission nila. No? Meron din silang power, di ba? So sinabi nung angel kay Zacharias, "Dahil hindi ka naman naniwala sa sinabi ko, mapipipi ka hanggang dumating yung anak na pinangako sa iyo ng Diyos." Oh, medyo na-insulto siguro si Gabriel dahil imagine nyo, ang ganda-ganda ng balita at sasabihin, bigyan mo nga ako ng sign, paano gagawin mo dyan, di ba? So, ang daming tao sa labas ng temple naghihintay. Paglabas ni Zacharias, pipi na siya, hindi na siya makasalita. Okay? And napipi siya hanggang pinanganak si Juan, John the Baptist, who was the forerunner of our Lord Jesus Christ. Elizabeth at si Mary ay magpinsan po. Okay? So, ayan po. So, alam nyo, si Elizabeth naglihi at pinanganak si John the Baptist, the forerunner, the one who prepared the way for the coming of the Messiah. Hallelujah. Praise God. Si John the Baptist, he preached repentance. Bago pa dumating si Jesus Christ, di ba? Nag-preach na siya ng repentance. Bago pa lumabas ang ministry ni Jesus, andun na siya si Lord, pero he started his ministry at 30 years old. Okay? So, John the Baptist, "Repent, for the kingdom of God is at hand." Kasi yung mga tao na medyo nawawala na, nagwawala, no? Nalayo na sa kanila ang salita ng Diyos. Yung standard nila, sarili na lang nila. What feels good? Well, let's do it. Diba? Nawala na sa kanila yung takot nila sa Diyos. Sounds familiar. Amen. So, nagpipreach po si John ng repentance at maraming taong dumadating. At dahil doon, binabaptize na rin niya sa water. Okay? Pag, ang baptism sa water is repentance. Okay? Yung paglubog mo sa tubig, ay nililibing mo na yung mga kasalanan mo sa, doon sa ilalim ng tubig. At pag ahon mo, ikaw ay bagong nilalang. Amen. At sinasabi mo, "Ako ay susunod sa Panginoon."
Kaya yung baptism ay noon po hindi uso po yan sa baby kasi yung baby hindi pa nakakapag-repent. At wala pa silang sariling desisyon kung susunod sila kay sa Messiah, kay Jesus o hindi. Pero pag ikaw ay may sarili ng isip, diba? May choice naman tayong mga tao, hindi man tayo robots, no? So if you choose to serve God and you choose to acknowledge God, then you go through the baptism at sinasabi mo, ako ay sumusunod sa aking Panginoon sa Kristo. At pag-ahon mo doon, ay bago kang nilalang and baptized in water and most of the time baptized in the Holy Spirit. So yun po naging ministry ni John. So si Gabriel, na hindi niya maintindihan yung mensahe niya kay Daniel hundreds of years ago, ngayon po ay medyo lumilinaw na kasi meron ng forerunner si Jesus. Nasabi na niya yung mensahe tungkol kay John the Baptist. So alam niya, may mangyayaring maganda rito. May inaasahan na ang Messiah at malapit nang dumating yung kanyang Messiah. Kasi wala pong nakakaalam nun eh. It's a heavenly issue between God the Father and His Son. Even the angels don't know it. Yung mga plano po ng ama at ng kanyang anak, wala pong nakakaalam. Silang dalawa lang po nun. Kagaya rin ng pagbabalik ng Panginoon. You know, Jesus Christ, when He arose from the dead and stayed for another 40 years on earth, on the day that He ascended into heaven, sinabi niya sa kanyang mga disciples, kasi nakatingin sila, ano na gagawin namin? Wala na si Lord. Paano na to? Sabi niya, huwag kayong mag-alala. Babalik ako. I shall return, ang sabi niya. And in the meantime, bababa ang banal na Espiritu upang tulungan tayo. Hanggang ngayon, di ba? Sabi niya, the Holy Spirit will be our helper. So the present Godhead in our midst today is the Holy Spirit. He's our friend, He's our, you know, counselor, helper, healer, blesser. Amen! Kaya so, alam nyo, sige, papalakpakan natin ang Panginoon. So, na nagkaroon na ng inkling si Gabriel, parang kabado na siya, malapit na talagang sigurong bumalik ang Messiah. And true enough, even before Elizabeth gave birth, bago pa nanganak si Elizabeth, Gabriel was given another assignment. Alam niyo to kung ano? He was sent to a virgin named Mary. Okay, isang birhen na very close sa Panginoon. Nagbabasa siya ng mga scrolls, nagbabasa siya ng Old Testament. Masunurin siya, sumusunod siya dun sa mga patakaran ng Diyos. At you know, God has chosen her. No? Si Mary. So nagpakita sa kanya si Gabriel. He was sent to a virgin to Mary. No? Tignan po natin sa Luke, itong account nila. Luke chapter 1, verses 26 to 38. Okay. Kung gusto niyo sumabay, sumabay kayo sa pagbasa ko. Because this is the Christmas story, actually. Maganda itong basahin natin sa mga anak natin para hindi lang Santa Claus yung kilala nila. Fake Christ yun eh. Diba? Basta doon sila nagtitiwala kay Santa Claus. Okay? Pero ang totoong dapat pagtiwalaan, maliliit pa sila, ay turuan na natin sila about the Lord Jesus Christ, who's the provider of everything. Okay? Verse 26, now in the sixth month, the angel Gabriel was sent by God to a city of Galilee named Nazareth, to a virgin betrothed to a man whose name was Joseph, of the house of David. The virgin's name was Mary. And having come in, the angel said to her, "Rejoice, highly favored one, the Lord is with you. Blessed are you among women." But when she saw him, she was troubled at his saying and considered what manner of greeting this was. Then the angel said to her, "Do not be afraid, Mary, for you have found favor with God. And behold, you will conceive in your womb and bring forth a son and shall call his name Jesus. And he will be great and he will be called the Son of the Highest. And the Lord God will give him the throne of his father David. And he will reign over the house of Jacob forever. And his kingdom there will be no end." Then Mary said to the angel, "How can this be since I do not know a man?" And the angel answered and said to her, "The Holy Spirit will come upon you, and the power of the Highest will overshadow you. Therefore also that the Holy One who is to be born will be called the Son of God.
Now indeed, Elizabeth, your relative, has also conceived a son in her old age, and this is now the sixth month to her who was called barren. And verse 37, come on, let's read it together. Verse, for with God, nothing will be impossible. Amen. So, binisita ni Gabriel si Mary at meron siyang mensahe sa Mary, napili ka ng Diyos. Ikaw ang magdadala. Kesu Kristo, magkakatawang tao siya. You know, Jesus has to come in the form of man, in human form, because para maging legal yung entry niya sa earth. Amen? Remember, the earth ay nakasangla na tayo sa kamay, maruruming kamay ni Satanas, na isangla na tayo ng ating unang mga magulang. Dapat wala na tayong pag-asa, lahat ang sangkatauhan. But God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him will not perish, but have everlasting life. Amen. So Jesus has to come as a man, as a human. Okay? At kailangan gumamit ng sisidlang maipapanganak siya. At nakita nga si Mary. And Mary was betrothed to Joseph. So nagkaroon silang problema. No? Siguro nung sinabi ni Mary, Joseph, buntis ako. Sabi ni Joseph, ano? Paano nangyari yan? Diba? Pumunta ka lang doon, ganyan, nabuntis ka, paano yan? Sinabi ni Mary. Sabi, sinong ama niyan? Sabi ni Mary, si God. Naku, di lalong na ano, hindi siya naniwala. Si God! Diba? So, hindi naman pinabayaan ng Lord si Mary na naginip si Joseph. Nagpakita ang hell sa kaya, sabi niya, Joseph, nagsasabi ng totoo si Mary. The Holy Spirit has conceived in her womb, the Messiah. Okay, so si Joseph naman ay naging cooperative kasi sabi ni Joseph, hiwalay yan nakita Mary, pero quiet lang. Ayaw kitang mapahiya. Napakabuti naman ni Joseph. Tama po ba? He's a just man. Hindi na niya pinagdaldal pa si Mary. Oh, nabuntis siya niya, ganyan. Hindi niya, sabi niya, aalis na lang ako ng matiwasay. Pero hindi po natuloy yon dahil nagpakita ang hell kay Joseph. At sinabi niya, totoo nga, he's conceiving the Son of God in her womb. Okay, so inalagaan niya si Joseph, si Mary, pinakasalan niya, pero hindi sila nagsiping for hanggang na ipanganak si Jesus. After that, nagkaroon pa po sila ng tatlong anak, sabi po sa Bible. Amen po ba? I know, parang iba nasishake yung ating mga kinalam, pero ikonsulta po natin ang Biblia. That's the best book that you can read. Amen. For our faith in Christ. Amen. So, yun po ang nangyari. No? Nasabi na kay Mary. At ano ang sinabi ni Mary sa verse 38? Then Mary said, when Gabriel was giving that news to Mary, sabi ni Mary, behold, the maidservant of the Lord, let it be to me according to your word. And the angel departed from her. Sabi niya, Opo Lord, susunod po ako Lord, behold, I am your servant. Let it be done unto me according to your word. So, parang naiisip ko yung time na yon. Imagine, what's happening in heaven? May kakaibang nangyayari. Habang si Gabriel, dinadala niya yung mabuting balita kay Maria, meron ding nangyayari sa langit. Siguro yung mga anghel, naka in attention sila. Parang sabi, parang may ibang nangyayari. Kasi nakita nila, ang God the Father at yung anak si Jesus Christ, nag-uusap ng seryoso. May pinag-uusapan sila, napaka-seryoso. Hanggang dumating ang tumango ang Panginoong Jesucristo at tumayo. And the angels were all in attention. Kasi hindi nila alam yung plano. Wala na, even si Satanas, hindi niya alam yung plano na yan. Nagulat siya eh. Di ba? Na may kaligtasan pa tayo. Kala niya, lahat eh, kanyang-kanya na tayo, pero hindi. Okay, so tumayo si Jesus, siguro may malaking gate of heaven doon, lumakad siya doon hanggang dulo, at siguro lumingon pa siya sa God the Father, di ba? Tapos nagbuka siyang shum! Nung bumaba si Jesucristo, boom! Na-conceive si Jesus in the womb of Mary by the power of the Holy Spirit. Because with God, nothing is impossible. Hallelujah!
Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah! Thank you, Lord. That si Jesus, walang dugo ng tao ang nandun sa kanyang katawan. Because he's conceived by the Holy Spirit. Kasi ang dugo ng tao tainted na with the sin of Adam. So hindi tayo maliligtas ng tao. Ang makakaligtas lang sa atin, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Maliwanag po ba? Conceived by the Holy Spirit. Praise God. Thank you, Lord. Amen. So imagine what's happening. Yan po ang nangyari, no? In a time, biglang andun na, becoming flesh and human. Amen. So, kung nanotice po ninyo, yung binigay na mensahe ni Gabriel kay Mary, no, ay hindi niya nasabi yung he will be cut off. Hindi niya nasabi yun eh. Ang sinabi lang niya kay Mary, di ba? Ang sinabi niya ay, do not be afraid, Mary. It's a verse 32. Your son will be great, will be called the Son of the Highest, and the Lord will give him the throne of his father, David, and he will reign over the house of Jacob forever and ever of his kingdom. There will be no end. Wala siyang sinabing he will be cut off. Ewan ko kung nakaligtaan niya or talagang hindi niya na sinabi kay Mary yun. Pero that's the middle of it. Amen. Yung sacrifice ng Lord for us. Minsan tayo ganun. May naririnig tayong sinasabi ng Panginoon sa atin. Hindi natin alam yung buong plano ng Diyos. Hindi niya sinasabi yung buong plano ng Diyos para sa ating mga buhay. Sinasabi lang niya yung una, konting gidla. Pero yung buo, hindi na sinasabi. Bakit? Kasi pag alam natin yung buong plano ng Diyos, baka hindi tayo sumunod. Mamatakot tayo or hindi natin kayang gawin, di ba? So, hindi niya sinasabi, pero alam nyo, God's will. Pag sinabi niya, Lord, your will be done, then God's will be done in your life. Amen! Praise God! The Lord is good. Wala naman siyang inisip na masama para sa atin. Taliwas sa mga kasinungalingan ng kaaway na si Satan na si Diablo. Sabi, ang Diyos niyo malupit, di ba? Magkamali ka lang ng konti. Hindi siya ganun. Baliktad. Ang Diyos natin ay napakabuti at napakabait. Kung magkasala man lang tayo, lumapit tayo sa Kanya. Humingi tayo ng kapatawaran sa ating mga kasalanan at pinapatawad tayo ng Diyos. Kahit napakalaki ng kasalanan mo, papatawarin ka pa rin ng Panginoon at yayakapin ka pa ng Panginoon. Sabi niya, anak, matagal na kitang hinihintay. Amen. Ganun po, kabuti ang Diyos natin. Praise God. Thank you. So there's a definite connection between the birth and the death of Christ. May connection po yun. Hindi tayo natatapos sa birth. Mission niya yun eh, pumunta siya sa lupa para i-accomplish ang kanyang kaligtasan para sa atin. Amen. Ang kanyang rescue. Ni-rescue niya tayo from darkness. From darkness to light bilang tao. Amen. Di ba napakabuti ng Diyos? We should be thankful to God. Tignan po natin yan sa Philippians. Philippians chapter 2, verses 5 to 8. Philippians, ito po yung sulat ni Pablo. Paul, who was the greatest of sinners, mamamatay tao, di ba? Pinapatay niya yung mga Kristiyano. Although napakatalino ni Pablo. Pero na nakilala niya ang Panginoon, nagkaroon siya ng ibang pag-ibig sa Diyos, naging follower siya ng Panginoon. And he wrote almost one-third of the New Testament, sulat ni Pablo. It's very interesting. You read the New Testament. Kung bago kang nananampalataya, mag-umpisa ka sa New Testament with the Gospel of John, grabe, nandun na yung istorya ng buhay natin. At mabibless ka. Amen? Just reading the Bible, may blessing na. Alam niyo po yun? Magbasa ka lang ng Bible, bless ka na. At hindi lang yun, magbasa ka lang ng Bible, uunlad ka. Pangako po yan sa Joshua 1:8. When you read, you meditate on the Word of God, you shall prosper. Hallelujah! Magpa-prosper tayo pag nagbabasa tayo ng Biblia. Subukan niyo po yan. Bumalik kayo sa akin pag hindi nangyari yan. Read the Bible, 30 days, 1 year. Tingnan nyo, ma, mag-iiba yung buhay nyo. Gaganda ng gaganda ang buhay nyo. Hindi, puro binabasa natin. Alam nyo na, umaga pala, nahanap na yung,
yung iPad, hinahanap na yung, asan na, ano na, nakapost, diba? Unahin natin ang salita. Mahal niyo pa ba ako? Hallelujah. Okay. Philippians chapter 2 verses 5 to 8. Let this mind, come on, let's read it all together. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who being in the form of God, did not consider it robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, taking the form of a bondservant and coming in the likeness of men. And being found in appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross. Dapat maging katulad nang kay Kristo, Jesus, ang pananaw ninyo. Kahit na nasa Kanya ang katangian ng Diyos, hindi niya itunuring na pagiging kapantay ng Diyos bilang isang bagay na dapat panghawakan. Sa halip, ibinaba niya ng lubusan ang sarili niya sa pamamagitan ng pag-aanyong alipin. Naging tao siyang tulad natin at sa pagiging tao niya, nagpakumbaba siya at naging masunurin sa Diyos hanggang sa kamatayan, maging sa kamatayan sa krus. Kaya naman, itinaas siyang lubos ng Diyos at binigyan ng titulong higit sa lahat ng titulo upang ang lahat ng nasa langit at lupa at nasa ilalim ng lupa ay luluhod sa pagsamba sa Kanya. At kikilalanin ng lahat na si Jesucristo ang Panginoon sa ikapupuri ng Diyos Ama. Mga minamahal, kung papaanong lagi ninyo akong sinusunod nung magkakasama pa tayo, sana lalo kayong maging masunurin kahit ngayong malayo na ako sa inyo. Sikapin ninyong ipamuhay ang kaligtasang tinanggap ninyo at gawin nyo ito ng may takot at paggalang sa Diyos. Ito ay sulat ni Pablo sa kanyang mga kaibigan at sa kanyang mga disipulo. Okay? Ano pong sabi dito? Sabi dito, Jesus was willing to let go, di ba? Sabi niya, he did not consider it, you know, robbery, like a thief. Ang ibig sabihin ng robbery is a thief. Alam niyo yung mga thief, talagang hinahawakan nila yung mga bagay na ninakaw nila. Hinahalikan pa nila yun. Ayaw nilang pakawalan. Kasi kanila na yun eh, nanakaw na nila yun kung hindi sila mahuhuli ng ating mga kapulisan. Buti lang na magigiting yung ating mga kapulisan. Bakit pa ka naman natin ating mga kapulisan ngayon? Kung wala siguro sila, mas maraming magnanakaw. Tama po ba? At sila ay mag-aassista din sa ating SEA Games. So all things work together for good. Pangangalagaan din yung mga safety niyo doon. Okay? So Jesus, you know, did not consider it a robbery na makikipag-compete. Eh, Diyos ako ah. Dad, bakit mo naman ako padadala doon? Pwede ba anghel na lang padala mo? Ang taba-taba nung anghel na yun, padala mo lang. Ako, magpapapa ako sa krus dahil sa mga yan? Hindi ginano ni Lord eh. Hindi siya gumanon. Sabi niya, opo, Ama, gagawin ko po yan. Pero yung time nandun siya sa Gethsemane, nagpe-pray siya sa garden. Medyo nag-struggle po siya doon kasi alam niya ang mangyayari sa kanya eh. He will be like a lamb slaughtered. Yun yung sacrifice. No? Alam niya yun eh. Okay? So medyo nag-stress. Sabi niya, Lord, pwede bang pass na lang ako dito? Let this cup pass from me. Tapos, yung namawis pa siya ng dugo, remember? Kasi pag namamawis ka ng dugo, sobra na yung stress mo. Nagpuputukan na siguro yung mga arteries dito. Too much. Diba? Pero nanalangin siya, sabi niya, Lord, but if it is your will, let it be done, Lord. Amen. So, ginawa niya yun. Pumunta siya sa cross of Calvary. He became obedient to his Father. Pero karoon din siya ng struggle kasi nasa human form siya. Tama po. So, tayo po, pag nagpipray tayo, kahit anong mga struggles natin, tutulungan tayo ng Diyos. Amen. Meron ka bang mga favorite sins na hindi mo mabitawan? Parang alam mong hindi mabuti ang para sa'yo. Mga bisyo na pa, yun na pinanganak na ako dito eh. Dati naninigari ako, ngayon vape na. Eh, mawawala na rin yan. Yung alam niyo yung mga bisyo na nakakasakit sa inyong mga katawan, sa inyong buhay. May asawa ka na, meron ka pang number two, number three. Wala akong alam ah. Pinapaalala lang sa atin, masyadong expensive yan. Masisira kayo dyan. Tama po ba? So, yung pong mga bagay na yun, no? Pag ito po yung sinurrender natin, God will help us. Tutulungan tayo ng Diyos na maituwid muli
ang ating mga buhay. Sabi po sa verse 8, sa Philippians chapter 2, verse 8. Nawala yata ako. Okay, sinabi po doon that dineside ng ating Panginoon. Okay, basahin ko sa Tagalog. Kaya naman itinaas niyang lubos ng Diyos at binigyan ng titulong higit sa lahat ang titulo upang ang lahat ng nasa langit at lupa, nasa ilalim ng lupa ay luluhod sa pagsamba sa Kanya. At kikilalanin ng lahat na si Jesucristo ang Panginoon at kapupuri ng Diyos Ama. Amen. Thank you, Lord. So makikita po natin dito, no? Na ang Panginoon Jesucristo, na sa ginawa niyang pagsunod sa Panginoon, binigyan siya ng titulo, pinakamataas na titulo. Na in His name, everybody will bow down. On earth, in heaven, and under the earth. Amen. The book of Hebrews says, you know, He endured the cross for us. Namatay siya para sa atin. Tiniis niya lahat yun para tayo magkaroon ng kaligtasan, magkaroon ulit tayo ng pagkakataon, may uugnay tayo sa buhay ng Diyos. After all, that's our original design. May design ang Diyos. Ang original design natin ay may fellowship tayo sa Diyos. Ninakaw lang po ito sa tao. Pero dahil kay Jesucristo, ito po ay naibabalik sa atin, nare-restore yung pakikipag-ugnayan natin sa Panginoon. So we can talk to Him any time of the day. Amen. We can talk to Him. We can chat with Him. Amen. We can ask for forgiveness. We can honor Him any time of the day. Kasama po natin ang Panginoon. So, ang sinasabi po dito sa Philippians chapter 2, we decide, itong ating pong pagtanggap sa Panginoon, we decide while we are here on earth. Habang naririto pa tayo sa lupa, tayo po yung nagdidesisyon kung susunod ka sa Panginoon Jesucristo o hindi. Dahil may sarili tayong pagpili, hindi tayo ginawang robots ng Lord. Pero kung nakarinig ka ng mabuting balita, nakapagbasa ka ng Biblia, may nag-share sa'yo ng mabuting balita, nag-iisip ka, kailangan ko pala ang Diyos. Kahit malakas ako, maganda ako, mayaman ako, lahat na sa akin na kailangan mo pa rin ng Diyos. Dahil ang tao po, meron siyang space sa kanyang puso. Yun yung space na inilaan ng Diyos sa ating puso. Dapat na-fulfill ng Diyos yun. Amen. Kung hindi mo na-fulfill yung space na yun, naghahanap ka ng maraming mag-fulfill sa space na yun. Boyfriends, di ba? Bisyo, kung ano-ano ang ilalagay mo sa space hanggang makilala mo ang ating Panginoon. Then you have peace in your heart. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. So, lahat po ng tao in heaven, on earth, and under the earth. Dito tayo tumatanggap sa Panginoon. Say mo, Lord, kinikilala kita na Ikaw ang Diyos, the ultimate authority over my life. Dati Ikaw ang authority over your life. Pero ngayon, Lord, nakita ko sa iyong salita, narinig ko, Panginoon, naintindihan ko, Panginoon, na binigay mo yung sarili mong buhay upang ako ay maligtas, upang ako ay ma-rescue, Lord. Mula sa kadiliman at sa dagat-dagatang apoy, O Diyos. Tinatanggap kita, Panginoon. Kinikilala kita as my Lord and Savior. So gagawin natin yan para sa langit, nako-confess din natin yan. Alam niyo ba sa mga panahong ito, maraming namatay na nagpunta sa impyerno ang nananaghoy at sinasabi na, Panginoon, tulungan niyo po ako. Panginoon, kinikilala kita. Doon na sila na sa impyerno dahil habang buhay sila, nireject nila si Lord, pinagtawanan nila si Lord, dinusta nila ang pangalan niya. Hindi ko kailangan yan. Pang ano lang yan, pang sa mga ganyan lang yan. Hindi ko kailangan yan, matalino ako, malakas ako. Pero ang sino man ang nag-reject sa Panginoon, choice mo yon. At choice mo na rin ang dagat-dagatang. Kasama po yon. Pero yung kung ikaw ay tumanggap sa Panginoon, for God so loved the world, then you will have eternal life sa Kanyang tahanan. Ang buhay natin dito, temporary. Tama po ba? We can live up to 120 years. Sa panahong yun, gumagawa tayo ng desisyon. So, sa mga nag-decide na talagang ayawan nila si Jesus, hindi ako naniniwala sa Diyos, okay.
pero nandoon na ang huling pagsisisi. Nananagwi sila, but it's too late. Kumbaga sa arko ni Noah, nagsara na yung pinto. Hindi nakaabot. Hallelujah. Thank you, Lord. So we decide on earth to make it to heaven. Amen. Thank you, Lord. You know, I'm so amazed how God rescued us. Talagang namamangha po ako. Na, paano pa niya tayo ni-rescue, no? Tayong makakasalanan. Pwede naman pinabayaan na tayo. And he even facilitated the great exchange. Exchange, yung covenant. Binigay niya ang kanyang buhay sa kapalit ng ating mga kasalanan. Binigyan tayo ng pagkakataon na mabuhay para sa kanya. He died on the cross. He was raised from the dead on the third day in order to give us His life and His holiness so we can have life eternal. Pinagpalit niya yon. He took our shame, yung mga kahihiyan natin, and gave us peace and partake of His glory, the great exchange. He was born that He might die. Pinanganak siya upang mamatay. Cut off so we can have a relationship with God. So we can be grafted in to God. Marahil meron tayong naririto ngayon na may mga bagay sa buhay mo na kinahihiya mo. Ayaw mo sabihin sa asawa mo, ayaw malaman ng mga anak mo. O mga kahihiya na makasalanan na ginawa mo. Alam niyo po, kahit gaano kalaking kasalanan yan, patatawarin ka pa rin ng Diyos. Grabe po, pinahayag na niya ang kanyang pag-ibig. Tayo na lang ang tatanggap at lalakad sa pag-ibig na ito. Hindi po ito mahirap gawin. Ang pagbubukas ng ating pusong, ating isipan sa mga bagay na spiritual. Ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Marahil dala-dala natin yung mga bagahe na yan. Yung mga unforgiveness. Hindi natin mapatawad yung mga magulang natin, mga kamag-anak natin, mga kaibigan natin. Binitray tayo. Tinalikuran tayo. Pero sa araw na ito, tutulungan po tayo ng Panginoon. Hallelujah. Tayo po ay lalapit sa Kanya at patatawarin tayo ng Diyos. Inibig ka ng Lord. Natagpuan Kanya sa lugar na to. Praise God. Marahil tumatakbo tayo, malayo tayo sa Diyos. Hindi natin iniintindi yung mga bagay-bagay na kinakausap tayo ng Diyos. Minsan sa mga trapal ng jeepney, may mga bensahe doon, God is good. Wala. Paliwala lang. Hindi ko nga kilala yan eh. Pero hinanap tayo ng Panginoon at tatagpuan ka sa lugar ng Diyos na ito. Hayaan mo ang Pasko sa taong ito, magsimula sa puso natin. Maging sabsaban yung puso natin. Tanggapin natin si Jesucristo sa ating mga buhay. Let's all rise. Tayo po ay tumayo. Tayo po ay mananalangin. Sabi po sa Romans chapter 10, verses 10 to 13, "For with the heart one believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. For the scripture says, whoever believes on Him will not be put to shame. For there is no distinction between Jew and Greek, for the same Lord over all is rich to all who call upon Him. For whoever calls on the name of the Lord shall be saved." Sapagkat tinuring ng Diyos na matuwid ang taong sumasampalataya sa Kanya ng buong puso. At kung ipapahayag niya na siya'y sumasampalataya, maliligtas siya. Sapagkat sinasabi ng kasulatan, hindi mabibigo ang sinumang sumasampalataya sa kanya. At ang pangakong ito ay para sa lahat, dahil walang pagkakaibang Hudyo sa hindi Hudyo. Ang Panginoon ay Panginoon ng lahat at pinagpapala niya ng masagana ang lahat na tumatawag sa kanya. Sapagkat sinasabi sa kasulatan, maliligtas ang lahat na tumatawag sa Panginoon. Walang komplikasyon. It's a simple coming before the Come as you are.
Come as you are before the Lord. Taas po natin ang ating mga kamay sa Panginoon. At i-refresh po natin ang ating pananampalataya sa ating pa. This is a prayer of salvation. Sumunod po kayo sa panalangin ito. Sabihin niyo, Ama, sa pangalan ni Jesus, ang aking Panginoon Jesucristo, ako po ay nagpapakumbaba. Humihingi po ako ng kapatawaran sa aking mga kasalanan. Tumatalikod po ako sa mga bagay na hindi kaaya-aya sa iyo. Sa araw na ito, kinikilala kita bilang Panginoon ko at tagapagligtas, bilang Diyos ko at Panginoon ng aking buhay. Salamat po, Panginoon. Ako po ay nananampalataya na ikaw ay nagkatawang tao na pako sa krus ng Kalbaryo para sa kabayaran ng aking mga kasalanan. Subalit pagkalipas ng 3 araw, ikaw ay nabuhay na muli at hindi na muling mamamatay kahit kailan paman. Panginoon, tulungan niyo po ako na sumunod sa iyo. Makilala pa kita sa isang malalim na paraan. Salamat po, Jesucristo, sa iyong pag-ibig sa akin. Kahit hindi ako kaibig-ibig, inibig mo pa rin ako, Panginoon. Ikaw ang aking Pasko. Salamat po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Panginoon, pagpalain niyo po lahat, Panginoon, ng sumambit ng panalangin na yan, Lord, ang aming pagtawag sa iyo, Lord. Lord, this will be a different decade, Lord. 2020 to 2030, O God. Lord, this will be a decade, Lord, of your revelation knowledge upon your people, Lord. Lord, ang mga Kristiyano lalakas, Panginoon, agad. Magiging matalino sa maraming bagay, Panginoon. Lord, at magiging kaaya-aya sa iyo, Panginoon, oh God. Pagpalain niyo po ang bawat isang tumanggap sa iyo, Panginoon, oh God. Ihanda niyo po sila, Panginoon. Salamat, Lord, sa pagpapakumbaba nila, Panginoon, oh God. Nakilala ka nila, Panginoon. Thank you, Lord. At hiyaan mo, Lord, ang church ng 1030 family, Lord, mapangalagaan sila, Panginoon. Mapag-pray sila, makashare, Lord, ng mga katuruan mula sa Biblia, Panginoon. Lord, that they will find a family, Lord, in this place. Salamat po, Panginoon. Thank you, Lord, in Jesus' name. At ngayon po, handa natin ang ating mga sarili sa communion. This is our communion Sunday. Ang communion po ay pagsasalo-salo.